Wala na ako nakita yung pagka jujuwain o putupahin. Kay wala na ako nakita. Hi everyone, this is Maris and welcome back to another video. So karang nga video guys is jojowain o trotropahin challenge. So kano siya kanang expectation ba versus reality kung tawagon kay the expectation naman na tanan na jojowain ay pero di mo dyan na mahimo reality, diba? So na akong kuyberi again siyang mga tana kung kinsa and kung jojowain or trotropahin nako ha. So start na ta in 3, 2, 1, let's go. Jojowain o trotropahin, Digilon. Digilonyo. Si Digilonyo kay idol keros mga babay. Kay may lagi daw masayaw and sikat, DJ, guwapo. Feel nako panang layo ra kay ko niya and murag tuldok ra kay ko pero jojowain. Jojowain si Digilonyo. May kay masayaw. Sayaw na lang iskutan. Oh, ha? Wala pa nailabot ng mga naong diraw pamurma. Sige, next. Supremo Daniel Padilla. Si Daniel Padilla na naman ay Katrin. Si Kat. Ang mga apelido ba, magnanaytay na silang logo ang ilang pagka-artista. And feel na ko, si Daniel Padilla, kuan. Alang buutan, may pagka-stricto. Jojowain. Jojowain na eh. Tanan, jojowain. Uy, ay pagkinana si DJ na na ay pagkinana. Daniel Padilla na na. Video Maldito. Si Roel Ocat. Cat. Na nasa Siestic Princess. Pero believe ko niya kay kusog kay masagop ba. Sige maarda karon bago niya gisagop. Si Snake Princess dugay na kay na niya nga gi atiman, gidala-dala sa gig. Feel na ko si medyo Maldito kay good vibes kaayo. And kuan dili hangol nga pagkatao so jojowain. Jojowain. Ako na jowaon si Roel Ocat oy kay aside sa kuan ihang face, ng gwapo, butan siya matinabangon and everything. Korean star. Lee Min Ho. Halo. Si Lee Min Ho tiguwang na. Pero dili siya halata siyang naong sikat. Hamis kay pamanit gwapo jud siya. Daghan sa mga artista dito nga murag naibog pong Lee Min Ho pero feel na ko layo ra kay ko jojowain. Hoy, ay maganda na Lee Min Ho na na. Lee Min Ho na na. Next. Lee Min Ho my loves. Jayzam ng Jamel. Jamil. Si Jay Sam. Trotropahin o jojowain. Huwag na kailan ako jojowain. Puta. Jojowain ay kay the more ka magtanaw sa mga vlogs kay grabe siya ma-handle sa mga bashers. Grabe niya kapinanggas Camille. So, I want that one. Jojowain. Next. Ito, sikat sa flip top. Si Sinyo Cagasan. Sinyo Cagasan. Wala kay ko kailangan niya man. Pero, trending na siya pag naaging tuig kay the best yung mga rap. Pero feel na ko, layo raman ko niya and tatapahin ra. Tatapahin kay nana siya ay asawa. Married na siya. And then kuan siya kanang pugihan siya ay nakalimutan ko jojowain lang. Puta. Jojowain ay kay pugihan kay siya. I see my future in that kind of kuan state of life. Charot. English. So kuan siya jojowain. Idol mo na nato nga rapper. Ay nga naman ka. Imo ganang idol. Aka sa idol jojowain. Ay. Next. Kilala nyo to. Sige. Thunderford. Thunderford ha. Si Thunderford kay ilado sa tibuok Pilipinas nga retokado. And di man ta ka-judge pero matong nakita nga hambugero siya and pero na ako yung mga nahibalaan na tagtrapahin lang
Tatrapahin lang kay dili lang tam naway sa naong no sa batasan dito pag matter pero murag iyang batasan sige. Funny man siya. Jujuwain. Jujuwain ay kay si Sandra kay Joker. Parang And negative at positive. Kim Arda, negative at positive. Jujuwain, kuan lain nga paagi ka ng murag. Sige, tutrapahin na lang, oy. Tutrapahin na lang ko siya, oy. Trupahin o jujuwain. Tutrapahin, oy. Kay layo raman siya sa akong kuan. Kanang liminho. Layo ka siya sa akong liminho. Sige, kuan lang, tutrapahin lang. Next. Next. Kailangan niya. Mark Nis. Ikaw? Ikaw. Markness. Wala na ako nakita yung pagka jujuwain mo pa. Kay, wala na ako nakita. Nga na yung mga mantrapahon, inanang klase nga tao. Ano sa di mo juwaon, inanang klase nga tao. Buta. Kailangan basi sa namin karon. Ay, syempre, aasawahin pa. Lababas jowa, og sa panin. May pag-asa ba ako, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kita Bitaw ka lang. Dili sa jowa ball, dili po siya tratrapahin. Aasawahin. Lahat yung sipakanan na may dua ka anak, magpili pa ko. Aasawahin. So, mura na siya guys, nga video. It's very short, no matter kayo nga video. And I hope you enjoy it. Thank you for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe this video. See you soon. Bye-bye. Maris Abasulo vlog. Bye-bye.